Ang pinaingit na daan yung pinag-usapan. Pagkain. Ingit ka sa natutulog, eh, no? Ayun. Tulog ka rin. Naman. Ano makakatulog, biglang may magang ganun sa ano. Sa likod. Nag-alert. Ayun mga bakla, ang saya-saya namin sa biyahe namin. Papunta kami Pangasinan neto dahil doon kami mag-Christmas sa Tundol Beach. Siguro sa inyo, alam na yung beach na yun. Maganda doon. At saka, sa sobrang tagal na ng video, hindi naman ako sa, walang oras. Marami akong time, kaso tinamad talaga ako. Ganito ako eh, may talent akong katamaran. 20, may sakay akong 20 rin. Ah. May mga aswang doon. Ano pala to? May mga ano din pala sa taas, oh, para may panahon nila umakyat ngayon. Tingnan mo, oh. Pag ano, no? Sabihin ang daan papunta langit is pag ano, no? Yan yung mga dadaan, no? Bakala. Oho. Kakatingin mo sa langit yan. Bakit? Saan ka ba? Mga mata. Mga tae, namumula, parang Ayun guys, so voice over muna tayo dahil nakita nyo naman dun sa mga ibang clips ko is siya, ang ingay-ingay talaga namin kasi mga walang tulog yung mga kasama namin buong gabi, tas nagigisingan sila, tas nagtatawanan kami. Ayan, so ito nasa na nga kami dito, alam mo yung zigzag, di ko alam mo yung lugar na to. Pero yan, binabaybay na namin to. Papasok na kami sa Anda. Yes, ang Anda is siya, island. Yan yung pupuntahan. Then, pag i-straight mo naman, parang dulo sa dulo siya eh, Bulinaw. Yung Patar Beach naman yung sikat sa kanila. Patar Beach, Bulinaw, yun yung straight ng daan na to. Pero kung kakanan kayo doon sa may Tara, ang sinasabi nila is na yun, papuntang Anda. Yun guys, nagbabagal pala kami dahil siya, yung sasakyan namin is lowered. Ngayon, pag marami kaming karga, may mga food kami, damit, ganyan. Every time na maluluba kami is tawag niyan, sumasayad. Baka mamay sasabog yung gulong namin. Kaya, yan lang talaga takbuhan namin, mabagal. Pero pag straight naman yung daan at alam mo, smooth naman yung dadaanan mo, go, bilisan. Ganun lang siya guys. Ayun pala guys, kaya nasabi kong island ang Anda. Yes, island daw siya, island siya noon. Tapos ngayon, nagawa na nga lang siya ng bridge na mahabang mahaba. Kaya siya, island pa rin siya, may tulay nga lang. 'Di ba? Kaya pala may alam ako konti dito kasi tumira ako doon kasi ang father ng anak ko dito siya, kaso patay na. So hindi na natin siya pag-uusapan. Then andito pa yung mga kamag-anak niya sa Anda, Pangasinan talaga. Kaya sa part 2 na tong video na to, kasi alam ko magpa-part 2 talaga tong video na to guys, kasi mahaba na siya. Syempre ipipakita ko kasi tong ibang lugar na to kasi parang ang ganda niya tignan sa kalsada. Charot. Ayun, then magpa-part 2 siya, makikita niyo doon. Andun yung mga kamag-anak ng bata, ganyan, ng anak ko. Kasi in-invite namin sila nung morning ng Christmas. Then nagkatay kami ng kambing, pinagkatay nila kami ng kambing. Then ang daming shrimp and crabs sa part 2 na yun. Ito muna tayo, maglalakbay lang muna tayo dito, papuntang Tundol Beach. Welcome, welcome. Ito na. So, dumating na kami dito sa sinasabi kong tulay. Ito yung nagdudugtong dun sa Anda. Ayan siya. 'Di ba? Yan yung nagdudugtong sa sinasabi kong island. At napakayaman ng lugar nila dito, guys. Kasi nga,
Kita mo ganyan, ang daming hipon. Yan, buhayan ng lapu-lapu yan. Yung nakita yung naka-floating doon. Ang daming hipon, daming crabs. Ganon siya kayaman. Tapos ito na nga, dito may checkpoint pagdating sa unahan. At dyan, nagbayad kami lahat ng environmental fee, ganon. Yun lang yung binayaran namin. 45 pesos ata, yun. Yun guys. At pagkatapos dito nga, ayun na yung naghahanda na kami dun para sa aming Christmas. Ayun na. Ito na yung Pasko ng gabi. Hapon pa lang kasi nga maaga kami kasi nag-iinuman na rin kami. Ito yung transient namin malapit sa dagat. Diba? Dagat talaga siya yan pagdating dun. So yung time na to is low tide ata. Ayun na nga si boss. May isa pang boss. So siya. Tapos na ito na, kumain. Tapos may paputo kami din. May fountain din kami ng time na yan. Kaso yung fountain namin, na pagsindi wala na. Then paputok namin, as in yun lang. Then, ang daming sinayang, ganun. Tapos nag-closes Ano yan? Sino yan? Sino yan? Harap mo, harap mo. Balikan mo, di ba natangan naman doon? Balikan mo, te. Dahil na naman, kita sa video. Video niya na. Nakita ko mali putok na parang Walang kwenta. Basura lahat ko. Tagal? Uy, yung mga kalat ah. may bandal na. Tira mo, Mars. Lasing. Wait lang. Lasing din yung mukha ko, Mars. Uy, ang dami namang regalo ni Corey. Makakot naman si girl naman. Makalat mo, makalimutan yung ligpit girl ha. Tapon mo yun, isa hindi nabubulok ah. Oo ha. Gumana ba? So, ayan na nga. Ang pinakamaliit sa lahat, ang layo ng transient namin dito sa Tundul Beach kung saan kami nakabook para sa aming inflatable island. Bali transient namin is doon pa sa unahan. Layo na nilakad namin dito, mga 15 minutes or hindi naman, mga 5 lang siguro. Exage lang ako. Tapos, ito na nga, ito yung way papuntang Tundul Beach. Tapos pala, ang ma-recommend ko sa inyo, once na magtutundul kayo or nagkakaubusan na ng hotel dito na kayo pupunta. Kasi sa side dyan pala is ang dami na palang transient. Nung sabi ko sa inyo, buhay pa papa na anak ko is, lang dito, bahay-bahay. Ngayon, transient na, das ang dami. Nakakapanibago, ilang taon na rin. Nasa 10 years, ganun.
nakakapanibago, ang daming transient. Ngayon napuntahan namin, tabing dagat naman na transient. Good siya, then may mga shells doon na nakukuha. Maganda din doon, kaso dito nga kami nakabook. Then ano dito, walang pila ng tricycle, charot. Wala. Tapo. Ay, Dan, ano muna kayo? May. Okay. So, nagbayad na kami ng ganyan din sa place sa ano eh, tulay ng Anda. Yun na lang ang Yung ipapakita nyo mamaya. Para hindi na kayo madoble dito. Kaya buti tinatabi ng pulis. Sabi niya, itabi ko daw. Oo, tabi niya yun. Okay. Kasi kailangan ng ano yung mamaya. So mamaya mga katapos namin naglilinis. Dapat yun sa ano, ito sasakay niyo sa sasakyan. Nilibot mo yung ano nyo. Manilinis. Kaya pala kami nandito guys, kasi magre-reserve kami ng cottage. Dahil ito lang yung area na may cottage. Tapos maraming tao kasi Pasko nga, diba? So, nandito kami din. Ito dapat ang pangalawa. Kaso ang dami niyang itong mga damo-damo. Siyempre magpapaa kami, may bata, ganyan. So, hindi ito yung napili namin. Pero okay lang sa harap niya ma'am na ganyan. Ay, mahal, ganyan daw harap natin. Oo, kasi ano yan ma'am eh. Hindi namin talaga matanggal ngayon yan na ganito. Doon po ba wala bang ano? Medyo walang ganito? Yung banda sir. Parang kahit ito sir. Number 12. Pwede ba yung ano, kasi mag-ano pa kayo, magluluto pa kami doon sa transient. Kasi iiwan namin. Mag-iwan na lang kayo ng isa ma'am kasi hindi pwede. May kasama ba kayo ma'am? Ay, opo. Magano na lang po tayo ng isa rito. Siguro. Yan, walang ano. Yan, okay na po yung ganyan. Basta wala lang po ano. Ayan, katapat lang pala natin eh. So marami lang ganito guys. Oh.